Hi guys, welcome again to another video. So in this video, I would like to share with you my experience a few days ago. So last week, I had the problem, my charging cable lost because I don't know, nawala lang siya. I went to a friend and then we chill out in his place, and then the next day when I go to work, yun na bigla ko naisip na palobat na ako and I want to charge. And then yun, hindi ko na makita kung saan yung cable. And then syempre, hindi ako palagay, hinanap ko all over the place or something na maalala kung saan, but I cannot find it. Then I asked my friend si Arnel if nandun yung cable sa bahay niya, pero wala naman daw. So ngayon, I've decided to buy a new cable. Nagplan ako to buy a branded cable para hindi na ako problema, kasi yung last ko na charging cable, yung lightning port na cable, yung parang medyo sira na. Yung ano na siya, yung common problem ng ng mga original or yung iPhone talaga na charging cable. So I went to Octagon to buy this cable. So ito yung nahanap ko, a Silvertec na lightning cable. So I bought this for 319 pesos. So yun, kahit na may kamahalan, ayun, I've decided to buy it kasi inisip ko na it would last longer than usual cables, unlike from CDR-king, ganun na hindi mo expect na bigla lang, ilang weeks lang, masisira na. And then yun, so nagustuhan ko tong cable because it's purple, then braided siya. Yan mo naman. Tapos prone siya sa sira. Kasi 'di ba usually sa mga iPhone, 'di ba, yung dito na iPhone na charger, yung dito na na part, yung matastas siya tapos masira. So elas dito. 'Di ba? Tapos ito braided. So maganda, para matibay siya, matibay talaga siya tingnan. But sadly, this cable was broken few days ago. Yung warranty nitong cable na to is 7 days. Then nasira siya 8 days after I bought it. 'Di ba? Ang sakit, 'di ba? Isang araw lang. So hindi to ma-replace. Yun yung masakit doon. Hindi ko alam kung anong kung factory defect or sa paggamit, but I use it naman, hindi naman siya abuse na use, because I use this for charging as well as if may kukunin ako na video sa cellphone, so I plug it on a laptop and a cellphone, ganun lang. And then charging port ng iPhone naman, yung charging adapter ng iPhone naman ang ginagamit ko, and wala naman ibang hindi naman siya na-fold. And panoorin nyo yung lalagyan nito, yung organizer, yung Darth Vader na design. So check nyo yung video, ilalagay ko sa description below. So hindi naman siya abuse. Yun, nagtaka ako bakit nasira. And then pina-check ko siya sa namin sa work dito sa work ko, merong maintenance na na department. So I tried it to check if baka may nasunog lang, may naputol lang na string, baka pwede pa i-repair kahit paano, kasi sayang talaga yung 319 pesos. But sadly, wala talaga. Even the ground, tinest namin tong ground at saka ground nito, walang connection. Then we tried yung every pins,
if working. Sadly, hindi. Hindi ko alam. Baka may nasunog sa loob talaga nitong one. Hindi naman siguro naputol. Baka nasunog talaga. Ewan. So, immediately, after this, tinry ko lang, isang araw ko tinry. Gitry ko fold o ano ba yung parang ganun yung solusyon ko na baka sira na siya. Pero, day before, nag-fluctuate na siya. So, yun. Akala ko sa port lang ng USB port lang ng laptop or ng PC or sa iPhone mismo. Pero, sadly, dito talaga sa cord na to. So, yun. Wala na akong choice. Ayaw ko bumili ulit doon sa Octagon. Wala namang warranty. Hindi na-replace. Wala nang warranty. So, I've decided to go back to the cheaper ones. So, this is a CDR-king na charger port. So, ngayon, almost, na siya, Sunday, Tuesday. Mga 3 days na siya. So, tignan natin kung ilang araw to maglalas. So, good luck. Meron palang unboxing nito before. So, i-insert ko na lang dito para isang video na. So, yan. Try na natin. Parang na rin to. Testing na rin to yung itong sa CDR-king. Nabili ko for 60 pesos only. Compare mo tong 319 ng yung Silvertec na sa Octagon. So, babalitaan ko kayo for further updates nitong cord. So, salamat sa pamanonood. So, if you want to have more videos, so click subscribe. Paki-like na rin itong video. So, salamat guys. Thank you.